Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. na magjowa at 3 years engaged na kami ng aking fiancé. Feel good morning po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa kanilang mga radyo, lalo na sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Pastor Tim. Timothy for short. Di ba for long yun? For long. Tulad po nila Uncle, isa rin po akong kaloyal. In-apply ko rin po ang triangle offense na tinatawag na church house work. Amen? Amen. Teacher ako sa school, preacher ako sa church. Pinakauna kong mahal ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa naman po ang aking girlfriend na si Grace. Isa po siyang accountancy graduate at nagre-review para po sa CPA board exams. Noong naka 3 years kami ay nagdesisyon na akong di ko na pakakawalan si Grace. Mahal na mahal ko po si Grace, Uncle Dagol at Tita Tanya. At dito na nga nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mga kapatid, brothers and sisters, Salamin na salamin, salamin. Junjun, maglaro tayo ng salamin. uy, wag kang maingay dyan kasi magagalit yan si Pastor. Alam mo, istorbo talaga si Pastor sa... Love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Amen, amen. Amen, amen. 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 8. So,
Brothers and sisters, alam nyo naman po yung aking love story. So right now, gusto ko lang tawagin ang aking minamahal na si Grace. Samahan po ako dito. Palakpakan po natin si Grace. Halika na, huwag ka na mahiya. Go, Grace! Go, Grace! Bakit may cheering squad sa church? Okay. Ano po, Tita Grace? Bakit? Bakit, love? Love, Ano? ladies and gentlemen, I would like to present to you ang babaeng pinakamamahal ko, si Grace. Palakpakan po natin. Nakakakilig naman Ay, anak. Pastor! Kinikilig ako sa iyo, anak. Di ba, darling? Oo nga, kinikilig naman ako sa... anong meron? Darling, natulog ka kasi. Now, love, I would like to grab this opportunity. Love, will you marry me? Lumuluhod ka? Kakasalan mo ba ako? Say yes! Say yes! Tita Grace, say yes. Junior, sabihin mo say yes na kay Tita Grace. Sige na, Tita Grace, mag-yes ka na. Amen! Amen! Ano? Of course naman! Yes, I will marry you! Ikaw It's a yes? talaga, yes! Yes! Brothers and sisters ko sa Panginoon, it's a yes! It's a yes! Thank you, Lord. At tayo dyan, may nanda po akong kaunting salo-salo para sa ating lahat dito ngayon. So right after sa ating worship, diretso po tayo doon sa ating, nagpa-buffet po ako para sa atin. Ano lang, budol fight. Grabe ka talaga, love. Ano Okay. ba ito? Hindi ka... Kaya mo na. Grabe ka naman. Love you po. I love you. Congratulations, sister. Ay, congratulations. Oy, anak, congrats, mga anak. Congratulations. Ay, nakakatuwa. congrats, sis. Talaga namang, di ba, Trixie, pag nasa sentro ang Panginoon ng inyong relasyon, talagang mapupunta kayo sa mabuti. Ikaw, Trixie, kailan may magpo-propose sa iyo? Huwag ka na mag-expect, madam. Pastora, huwag ka na mag-expect. Ay, Okay, mag-celebrate tayo. So, sabay-sabay tayong kakain. Okay? handa ka. May nanda ako para sa'yo. Okay, let's go. Ay, tara, kakain na tayo. Konti na lang po ang call at titay matutupad ko na ang aking pinapangarap na makabuo po ng sariling pamilya at magiging masaya. At alam kong mahal na mahal ako ng Panginoon at hindi kami pababayaan ni Grace at gagabayan niya kami sa aming journey, lalo na sa buhay. Di pa kami makapagpakasal agad dahil nga ay nagre-review pa siya. At ipinagdarasal ko rin ang pag-take niya ng CPA board exams. Ana, hindi pa talaga para sa'yo yan. Ibibigay naman ng Panginoon yan pag sa'yo na talaga eh. Naintindihan ko naman si Lord, pero bakit hindi pwedeng ibigay na lang kasi... Di ba, sumasama ka nga sa akin pag nagre-review tayo. Hindi tayo natutulog. Tapos, Shh, okay lang ba't naman. ka na pinag-pray naman natin Grabe, pinag-pray. Linggo-linggo, araw-araw natin tayo nagpa-pray. Linggo-linggo. Saan ba ako nagkulang? Hirap na ako mag-review. Huwag mong sisihin ang Panginoon.
Ganun talaga, meron siya mga rason. Meron, Anong rason? Ha? may mga purpose yan bakit hindi ka pa nakapasa sa ngayon. Hindi natin alam, maybe sa next take mo ng board exam, baka sa'yo na yan. Pinagdarasal Pero kita, love. nakakapagod eh. Nakakapagod. Tsaka yung mga kaklase ko lahat nakapasa. Ako lang hindi. Love, alam mo, yung meron din akong naging kaklase before, siya yung pinakamatalino. Hindi rin siya pumasa agad sa first take pa lang niya. So, sana, hindi na makasalanan ni Lord kung ganun eh. May purpose siya, may rason siya, okay? Huwag mong sisihan ng Panginoon. Kaya mo yan. Tutulungan pa rin kita pag nagre-review ka. Kailangan mo ng kape, pagkain. Andito lang naman ako, love. Baka, naka 3 years na rin tayo sa engagement. Baka, gusto mo ba magpakasal na tayo? Love, lalo ako hindi makakapasa kapag nag-asawa tayo. Bakit naman? Hayaan mo muna ako makapasa. Para din naman sa atin to para sa kinabukasan natin. Siyempre, ayoko naman, dami nating pinagkakaabalahan, tas sasabay pa yan pwede naman niyang isunod. Nandito lang naman tayo, hindi naman tayo mawawala para sa isa't isa. Huwag mo muna akong kulitin para dyan. Hindi Gusto kita kinukulit, love. Ang sa akin lang naman, baka pag kasama mo na talaga ako. Kasi siyempre, ngayon hindi pa naman tayo pwede magsama tayong dalawa. Pag nasa isang Ang bubong kulit na mo naman. Alam mo, kailangan ko muna ng space. Grace, Alam mo, naisip ko na to eh. Naisip ko na, hindi ko alam kung bakit ko napanaginipan na hindi ako papasa tapos maghihiwalay tayo. Tapos yung time na maghihiwalay tayo, doon ako makakapasa. Baka sa'yo na yun. Grace, panaginip yan. Alam mo naman ang mga panaginip minsan baliktad. So hindi mo naman kailangan humingi ng space at makipaghiwalay sa akin para pumasa ka. Tim, ako kailangan ko. Ako yung may katawan eh. Ako yung may utak. Ako yung may ako yung nahihirapan. Kaya subukan lang natin. Ayoko na. Bigyan mo muna ako ng time. Love naman. Kailangan ba talaga yan? Kailangan ko. Sige na, ibigay mo lang sa akin. Sige na, ayoko na. Ayoko muna. Hayaan mo muna ako mapag-isa. Grace. Panahong yun, Uncle at Tita, napaka-down ang aking spirit. Hindi ko alam bakit umabot kami sa ganun. Ipinagdarasal ko naman na pumasa siya. Kaso nga lang, hindi pa para sa kanya ngayon. Wala akong ibang naging karamay kundi ang aking mga kaibigan sa church. Alam mo, Hindi ako inom. Kayo lang. Hindi ko alam eh. unti lang ang halo nito. Hindi naman to hindi ka naman pupunta sa impyerno dito. Kung Bay! ang pastor team naman, oh. Minom ka na, bay. Pastor. Kunti lang naman yan, Ano, Tor. pastor? Pastor. Kunti lang yan, Pastor. Minom na. Unti lang naman ang halo nito eh. Masarap to. Alam mo, sa totoo lang kapag kahit mga pastor na tayo, unti-unti inom. Kasi parang nakakaano siya eh. Napansin ko nakaka-refresh siya. Tsaka nare-relax yung brain cells ko sa dami ng workload natin. Kailangan natin chill-chill. Oo, tama. Alam mo kasi... Nandito ka, Trixie. Oh, bakit? Taga-church din naman ako. Kahit di ako nagsisimba at palasimba. Pag ganito may tagay-tagay, may pulutan, nandito ako. Ganon yon. Makinig ka kasi sa payo namin. Di ba? Ito si Stephanie. Payuhan mo nga tong friend natin. Pastor Tim. O Tim. Dati naman, yan ang tawagan natin. Tim lang. Ano sabi mo? Nagbago na siya, nakipag-break? Yun na nga eh. Hindi ko alam bakit siya nakipaghiwalay sa akin eh. Gusto mo ba na... Ang mapapayo ko, sa totoo lang, sa basa ko, kay Grace, may kinakausap na yung iba. Ako rin, sa tingin ko may... Diba, Mars? Alam mo kami mga babae,
Hindi kami manlalamig sa isa kung wala kaming pinag-iinitang iba. Ganun ba yon? Ayan, ganyan. Oo, ganyan kami mga girls. May dahilan ng aming panlalamig. Siyempre, bukod dun sa pagre-review niya. Sige, dagdag na ilista na natin yun. Pero siyempre, mas malinis ang tingin sa amin kapag pag-aaral o trabaho o career ang uunahin namin. Siyempre, ba't Hindi. namin aamining may iba? Hindi, wala yun. Kami. Hindi naman ganong klaseng babae si Grace. Wala siyang Trix. iba. Alam mo, Mahal mo kasi, kaya mo dinidepensahan. tama. At saka, sige, nire-respeto namin, girlfriend mo yan. Pero, nagsasalita kami in behalf ng mga kababaihan. Huwag masyado malaking tiwala mo sa mga babae. May kinakausap na yan. Ayoko pong maniwala sa aking mga kaibigan, angkol at tita. Di naman ganong klaseng babae si Grace eh. Tsaka wala rin akong ebidensya na may kinakausap na siyang ibang lalaki. Ang sabi lang naman niya sa akin, mag-focus sa trabaho. Mag-focus siya sa kanyang review. Ako mag-focus sa trabaho. Isang buwan na po ako halos hindi makatulog. Saka iisip bakit nangyari to. Nagpapaalam ako sa kanya na sasama ako sa Palawan. Hindi ako pinayagan. Sasama ako sa Baguio, hindi rin ako pinayagan. Sasama ako sa Bohol para makapag-unwind, hindi rin niya ako pinayagan. Para bang nagsiselos po siya. At pinapapunta niya pa rin ako sa kanila kahit wala na kami. O, ba't hindi ka sumama kasi? Ba't ako sasama eh? Sabi mo, huwag akong pumunta dun. Pupunta akong Baguio or Palawan or... Ba't sinusunod mo yung mga sinasabi ko? Wala naman na tayo. Eh, kasi di ba nagsiselos ka nga? Ayaw mo nga Hindi ako pumunta nagsiselos, dun. tinatanong ko lang. Kasi nagsasabi ka, so ini-interview kita, pero wala na nga tayo, di ba? Uwi ka na kaya kasi inaantok na ako eh. Magre-review pa ako. Puyat ako, nag-review ako magdamag. Hindi ka ba naawa sa akin? Isang buwan ako walang tulog. Ang lalim na ng eye bags ko. Kasi hindi natutulog. Nakikisabay ka sa puyat ko sa pagre-review. Uwi ka na, Tim. Sige na. Pinapauwi mo ako. Ba't mo ko pinapunta dito? Hindi kita pinapunta. Nagtanong ka kung pwede magpunta. Sabi ko, o sige. O dapat nagsabi ka na hindi na lang ako pupunta. Kasi hindi na lang ako pupunta. Eh, sabi Gusto mo pa- magpunta eh. Alam nga, pigilan kita. Tapos pag pinigilan, galit ka. Alam mo, para hindi na to... Hindi ako galit. Eh, bakit mo ko pinipigilan sumama sa aking mga kaibigan? Hindi kita pinipigilan. Mag-a-unwind ako. Sabi mo, huwag ka nang pumunta ng Baguio. Huwag ka nang pumunta ng Palawan. Huwag ka nang pumunta ng Bohol. Ano ba talaga? Ano ba ako sa'yo? Pinaglalaruan mo ba yung Hindi feelings ko, kita Grace? Tim, sabi ko sa'yo, bigyan mo muna ako ng space. Bigyan mo ako ng time. Wala muna tayo. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung saan papunta. Pero, ayoko na. Di ba, sinabi ko sa'yo yung 2 beses, ayoko na. Hindi ko rin alam sa sarili ko eh. Minsan gusto ko pero madalas ayoko, kaya pasensya ka na. Hindi ko rin alam. Happy ka naman. Binibitin mo ako. Hindi ko alam saan ako pupunta. Hindi ko na alam kung... Eh ako din hindi ko rin alam. Sige na, umuwi Mahal ka na na. mahal kasi kita, Grace. Kaya ako nagkakaganito. Bakit pa kasi maghiwalay pa tayo? Ayusin na lang natin to. Sinabi ko na yung mga dahilan ko. 'Di ba? Sinabi hindi ko nga alam. Ako nga hindi ko alam sa sarili ko eh. Kaya kailangan ko lang muna ng May space. iba ba? Grabe ka naman. Nagre-review yung tao pag bibintangan mo kung merong iba. Bakit ang lamig-lamig mo na? Kailangan ko nga ng time para sa sarili ko. Pagod na pagod ako sa pagre-review. Alis, umuwi ka muna. Umuwi ka muna. Sa halip na mag-away lang tayo. Sige na, umuwi ka na. Ano ba tayo? Ang kulit, umalis ka na. Umalis ka na, papasok na ako sa loob. Umalis ka na! Kinukulayan ng isipan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
sake!